Hello guys, welcome back again to our channel. This is Jayneology 08. Ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa numero na paulit-ulit, no? Okay, shout out muna tayo. Pero this time, it's about sextel. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Jayneology 08 at andito po ulit tayo sa paggawa na naman ng isa pang spell. Okay, para doon sa mga bago pa lamang sa aking channel, please huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe, i-like ang aking mga videos at i-share din po sa inyong mga social media accounts para po doon sa mga kaibigan ninyo, kakilala ninyo, kapamilya ninyo na sa tingin ninyo ay nangangailangan po ng mga ganitong ritual. Okay. Para doon sa mga hindi pa familiar sa iba kong videos, maglalagay po ako ng mga link ng prominent videos ko para po just in case kailangan po ninyo sa inyong mga sitwasyon ay magamit niyo po, mapanood ninyo at magamit ninyo ang mga ritual na naituro ko na po. Okay. Para po sa mga hindi pa member ng aking Facebook group ay paki-like and follow lang po ang ating Facebook page na Jayneology 08 para po ma-invite ko kayo sa ating Facebook group na kung saan diyan po tayo nagbibigay ng mga kadalasan ng mga gabay, ng mga advices, ng reading paminsan-minsan. At pwede nyo rin po akong i-message dyan sa ating Facebook page, sa messenger po ng Jayneology 08. Okay. Meron din po tayong group chat dyan sa Facebook group. Meron po tayong moderator dyan. Pwede po kayong mag-join sa group chat na yan. Okay. Mag-a-announce lang po ako in case na kayo po ay nasa Canada, Australia, or USA. Kasi po meron na tayong tatlong moderator, admin moderator ng ating group chat at ng group Facebook group from Japan, Philippines, at Europe. So naghahanap po ako ng 4 Australia, Canada, and USA. Para po, just in case, tulog po kaming mga nandito sa East, eh, kayong nasa kabilang parte po ng mundo ay aktibo at manatiling buhay ang ating grupo, 24 hours. Yun po ang dahilan. Kaya naghahanap po ako ng mga, yung mga willing lang naman, tsaka yung very active po sa ating grupo para maging moderator ng ating group na yan, community natin. Okay. Ang ituturo ko sa inyo ay para patungkol pa rin doon sa mga humihingi, karamihan diyan sa ating group humihingi ng ritual para daw po sa taong may galit sa kanila or para sa mga karelasyon nila na hindi nila malaman kung bakit hindi matapos-tapos yung sama ng loob na nararamdaman ng kanilang partner para sa kanila. Meron pang isang kagrupo natin dyan na nag-share po ng kanyang experience from her partner na nagdadala tao daw po siya at parang akmang sasaktan siya. Actually na may instances na daw na nasaktan na nga daw siya. Kawawa naman, bulis pa man din siya. Kaya itong orasyon na ito ay pwede ninyong gamitin kung halimbawa na maulit po ang incidenting yan sa inyong encounter dyan sa partner ninyo. Okay. Let's say, halimbawa, pwede rin po ito pwede ninyo itong gamitin sa mga tao kahit din ninyo karelasyon pero may tangka, may pagtatangka na saktan kayo or sugurin kayo or ilagay kayo sa pahamak ng ibang tao. Okay. Ito po ang mga orasyon na sasambitin ninyo para po matauhan at hindi niya maitutuloy ang pananakit or kung anumang masamang balak niya para sa inyo. Okay. Isusulat ko po dito mga katagang sasambitin ninyo ng pabulong lang. Ito po ay gagawin ninyo, no? Just in case lang yung talagang andyan na siya, kinoconfront na kayo at sa tingin ninyo ay magsasaktan na kayo or susuburi na kayo, ito po ang ibulong ninyo. I-save na ninyo ito sa inyong inbox at just in case kailangan ninyo ang orasyon na ito ay magamit po ninyo. Okay, makapangyarihan po ang orasyon na ito at siguradong mapipigilan ang sino mang taong gustong manakbit sa inyo. Okay, ano ang mga salitang ito? Susulat ko rito. Egsa, egmak, egosu, liave iwa, prokults, bohol. Uulitin ninyo yan, sasambitin ninyo yan sa oras na ayan na yung sa pakiramdam ninyo eh nasa panganib na kayo at susugurin kayo ng taong ito. Ibulong nyo ito. Actually, dapat 3 times. Pero kung syempre parang emergency yung insidente niyan, kahit 1 beses lang. Kung talagang very aggressive na yung tao, kahit na ilakas ninyo yung pagbigkas sa mga katagang ito ay okay lang po. Matatakot sa inyong lumapit yung taong yan. Pero kung ibang tao yan ha, ilakas nyo. Pero kung asawa ninyo, kung partner ninyo, para hindi niya kayo questionin, just in case na okay na kayo, eh, ibulong nyo na lang, huwag nyo na lang iparinig sa kanya kasi baka usasain pa niya kayo ay mawalan po ng bisaya and saya. Sayang naman at pwede nyo yung gamitin ng paulit-ulit sa taong yan just in case na threat yung kanyang galit. Okay. Hanggang dito na lamang po naway nakatulong sa inyo. At para po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, again, inuulit ko po, please subscribe and like po ang ating mga videos at huwag niyo po sanang kalimutang i-share sa inyong mga social media accounts. So hanggang dito na lamang po, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye, hanggang sa susunod ulit.